guys, ayan. Yan, lapis fish. Ano? Yan ang itura niya matay. Tunagisagir, tiknangan hanggang ini ko ya. Jamboree. Jamboree tunagis. Karaya na pa mo. Takna ito. Jamboree guys. Ganda kaya yung kanyan. Ay, panapan. Ba, at chame ken nung nanuwing makan. Guys, so. Alam mo tinya pangabe mas maragul ito. Yeay, tuna. Tuna baca. Sil. Sura. Sil. Siya na. Sabi para. Ermi, yan na. Wang mavi. Ada, Ermi yan na. Eh. Mavinta. Malyan ada. Ah. So guys.
Yan! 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 Maragol-tagol na rin. Yan! Yan! Natanggal niya sa akin. Ah. Adwa mo ano ang amad kail. Okay. Na. Wow. Mori na ngali kada biyernes. Kada biyernes mo rin na mag-day-off ya. Oh, mori na lulwalya ka no. Kaya, Ali pwede anong aktar. Adwa mo ano ang amad kail. kaya nasabi na. Walta, pipilit na morning kayo. Balang biyernes kasi yan, wayang magwag yan. Time burino. Na? Time burino. Kalmado yung dagat. Pero yung isdang malalaki wala. Puro binhi. Yung huli naming tuna baka nasa 3 gramo lang bawat isa. Anong alalang internet din? Alaya namang internet ilo, di ba no? Na? Pati namin trip yan. Kasi kay Takaldon ito problema yun. Sabutayan kayo yung internet sa Amerika. Kitang mga regular kumpanya, mga katuran na Amazon. Yan. Ayun do rin, susubukan dong yakda kanyan din. Ayo. Mari ko pinakuha tanigi eh. Saka may pesa ito niya. Taramla naman manipan din. Taramla naman manipan. Mabin, mapupiga mo. Mga dami lang masyado rito. Mas mura ko laret ang dogtog to na.